Good morning mga ka-explorer! It's our day 4 dito sa Genting Dream Cruise and mamaya na yung disembarkation namin. Review na natin yung overall experience ko dito sa Genting Dream Cruise. First cruise ko ito. So far, nag-enjoy ako. Parang gusto ko pa mag-cruise ulit. Ang dami mong pwedeng gawin. Sa sobrang dami, kulang talaga yung time. Sa sobrang dami ng activities. Hindi na nga namin nagawa yung ibang activities dito like rock climbing. Kasi naabutan namin sarado na. Tapos ang dami rin pwedeng kainin. Hindi ka talaga magugutom dito. Lagi kang busog. Tapos buffet pa. Tapos full board meal pa. And then yung mga staff, ang dami ding Pinoy dito. Very friendly and maasikaso talaga. Actually, kada restaurant or kada section dito, meron ka talagang ma-encounter na Pinoy. Disclaimer lang, hindi ako sponsored. Pero sana naman, baka naman, Dream Cruises. Next time, alam nyo na. Discuss ko na ngayon kung paano ako nag-book dito sa Genting Dream Cruise. So, nag-book ako directly sa website nila, stardreamcruises.com. Pero pwede rin kayo mag-book through email sa customer service nila. Pero in my experience, medyo mas mahal dun sa customer service kaysa website nila. Then, pwede rin kayong mag-book sa Travel Expo. Nasa Travel Expo din sila. If gusto niyo talaga na may makausap, may matanungan. Ilalagay ko na lang yung vlog ko about sa Travel Expo. So, yung ginawa ko lang sa website nila is hinanap ko lang yung ship na Genting Dream. Pale, may makikita kayong ibang cruise ship nila. Basahin nyo lang din doon kung saan yung mga destinations nila. October pa lang, nag-book na ako for Holy Week. So, for March 31 cruise date. Tapos, sakto, meron silang promo na book now, save now, wherein free yung third and fourth person. Babayaran lang ni third and fourth person is yung port charges and ancillary charges. Available room at that time is balcony stateroom. Itong room namin. Mas mahal itong room kaysa dun sa interior stateroom. Pero hindi rin advisable kung claustrophobic ka or ayaw mo nang masisikip dun sa interior stateroom kasi masikip yun and walang window doon. Diba? Ang ganda. Ito yung balcony namin. So, rinig mo talaga yung wave ng ocean. And medyo mainit nga lang ngayon. For the wifi naman, hindi naman required na mag-avail kayo kasi may wifi naman dito. Pero yung access nun is para sa the concierge lang, yung app nila. Nakikita nyo lahat ng activities, yung menu ng each restaurants, yung show, tapos yung mga shore excursion. Yung wifi nila kasi, pwede nyong i-access din doon yung Thailand arrival card tsaka yung Singapore arrival card. 'Di ba kailangan i-fill up 'yon? Kapag bumaba ka ng Thailand, kailangan mo noon tsaka kapag bababa rin ng Singapore. Kasi 'di ba 3 days prior lang bago mag-fill up. So hindi mo naman kailangan ng wifi para doon kasi meron naman silang free access para doon. We have the QR code here on the screen. Just make sure to connect your Wi-Fi to the Dream Cruises Wi-Fi. It's gonna be free access for the Thailand arrival card. Pero kung sa social media, sa Facebook, Messenger, TikTok, kailangan nyo talaga bumili ng wifi. Lalo na kung may trabaho din kayo. Pero kung for fill up lang ng arrival cards, no need to buy wifi. Yung binayaran ko para sa wifi ko for the 3 nights cruise, $27 for one device lang yan. Nag-avail na rin ako kasi sabi doon, free upgrade na rin siya to premium. Mas mahal kasi yung wifi if dito kayo on board bibili. Then binayaran ko na rin agad yung gratuity. Yung gratuity is $25 per night per pax. Although pwede nyo rin naman bayaran kapag magche-check out na. Pero kasi ngayon, mahal na yung Singapore dollar to peso. Nakamura kami ng konti kasi maaga namin binayaran. Tapos yung room naman, everyday naman may housekeeping. Lalagay nyo lang na for cleaning if gusto nyo magpalinis. Although optional naman. Pero everyday talaga sila naglilinis ng room. Ito pala yung sign, do not disturb. Tapos ito yung kung gusto nyo magpalinis. For the shore excursion naman, dito nyo lang siya ma-avail kapag nasa ship na kayo. So yung binayaran ko for the shore excursion, 35 Singapore dollars per pax. Tour lang siya. Nag-start yung tour around 4 p.m. until 9:30 p.m. Yun nga lang, medyo mabilis lang each destination, 30 minutes lang. So medyo kulang din yung time. Tapos okay din pala kung may mga questions din kayo. Pwede kayo magtanong sa customer service nila. Very responsive din. Doon lang din ako nagtatanong eh. Tapos pala kapag nag-book na kayo, meron na kayong cruise ticket. May mandatory online check-in sila. Pero ako, hindi ako nag-check-in agad. Ang ginawa ko kasi, October, nakabook na ako ng cruise namin. Pero January 2026 lang ako nag-online check-in. Then, yung travel date namin is March 31. Dun sa email, may mga instructions na rin doon kung ano yung mga kailangan yung gawin. Kung saan
And then yung pier, nandun din. Magkano nga ba ang cruise dito sa Genting Dream Cruise from Singapore to Phuket, Thailand for 4 days and 3 nights? Yung rate na nakuha ko is $463.67 with wifi na yan and gratuity. Tapos full board meals na siya, meaning meron na siyang breakfast, lunch, and dinner. Hindi talaga kayo magugutom dito kasi buffet siya. Pero hindi kayo pwede mag-repeat per meal. Like, kunyari, nag-breakfast ka na dito sa Lido, tapos kakain ka na naman ulit ng breakfast sa Function 8. Hindi pwede yon. May charge na yon pag ginawa nyo yon. 5 pala yung inclusive restaurants nila. Meaning nun is, wala na kayong babayaran kapag kakain kayo dun sa mga restaurants na yon. Kapag hindi kayo kumain dun sa restaurants na yon, may bayad na yon. So, yung mga inclusive restaurants nila is Dream Dining Chinese. Ito yung favorite restaurant ko on board kasi masarap talaga dito plus may only shrimp pa. Dream Dining Western. Ito naman yung least favorite ko pero A for effort naman para sa plating ng food. Function 8. Okay din dito sa Function 8 kasi wala masyadong kumakain tapos international buffet din pero walang halal dito, hindi kagaya dun sa Dalido. Madami rin actually yung food choices nila kaso last day na namin na try itong restaurant kaya dito ko lang din to na feature. The Oasis. Western cuisine din yung sinaserve nilang food dito pero mas okay dito kaysa Dream Dining Western kasi buffet talaga siya and hindi semi-buffet. Tsaka yung Lido. Ito talaga yung restaurant na may pinakamaraming food choices pero grabe din ang tao dito kapag first day and last day. Tapos yung amenities, meron silang pool, gym, may outdoor activities din like wall climbing, zipline, may golf din. Yung na-mention kong price is for the cruise lang talaga. Hindi pa kasama doon yung plane ticket nyo going to Singapore. Kasi dito sa Singapore yung embarkation. For insurance, optional din siya. Hindi naman kayo required na kumuha ng insurance. Pero kami, hindi nga kami kumuha ng insurance. Nasa sa inyo naman yun kung kukuha kayo or hindi. Tapos, hindi rin naman nakakahilo yung ride. Actually, nung isang beses lang, parang ramdam ko lang talaga yung galaw nung ship. Pero after that, hindi na. Parang mas malakas yata yung galaw ng ship or mas mabilis yung takbo ng ship nung papunta na ng Phuket. Bale, nung Tuesday night nagsimula until Wednesday morning, parang mabilis yung takbo kasi ramdam ko talaga yung vibration and yung movement ng ship. Andito kami ngayon sa Bar 360. Ngayon pa lang namin i-claim yung welcome drink namin kung kailan magdi-disembark na. Wala kasi kaming time uminom ng welcome drink. Lagi rin kaming busog kasi. Para ba naman puro buffet yung kinakain. Kaya hindi talaga namin maklaim. So, yung ginawa na lang namin, dadalhin na lang namin siya mamaya dun sa next hotel namin. Allowed naman daw magdala ng drinks palabas ng Singapore. Tapos yung pwede nyong i-claim is chill juices, soft drinks, tsaka beer and wine kasama sa welcome drink. Ito na lang yung kinuha namin, yung Coke. For a smoother disembarkation, I suggest that you settle any outstanding balance the night before and kunin nyo na rin yung passports nyo sa may reception area. Make sure to also check your assigned disembarkation group and time. My advice is not to go to the assembly station so early kasi mangangalay lang din kayo sa kakahintay. Dapat nakapag-fill up na rin kayo ng SG arrival card. This ends my Genting Dream vlog. Please do like and subscribe for more travel tips.